Sa kwarto, wala naman. Hi guys! Good morning! Andito na po kami sa bago naming bahay. So, ipapakita ko po yung bawat corners ng aming bahay. Okay, so I will turn you around. Yes, nandito na tayo. So we have a good view of Burj Al Arab and the Mall of Emirates on the side. So ang aming living area. Ang kitchen. So pwede kang pumasok. Oops, nakalak. So, meron pa tayong balcony, small balcony. Very cute lang. Yan ang ganda, diba? Then, meron pa tayong open parking. Which is so big. Yeah, this is our room. Okay. This is our toilet. Wait. Hindi ko alam kung nasa yung switch. Okay, so this is our toilet. Yan. Okay. Ito, kaya namin nagustuhan to dahil shower siya, hindi siya tub. Ayaw namin ng tub. Ayan. Alin? Wait lang. So, before we start, nag-prepare kami ng ano tawag dito? Alay. Okay, so kailangan sabi nila, kapag bagong lipat ka, kailangan i-prepare yung water, bigas, tapos sugar. Ito pinaka-importante daw. Ngayon, nilagay ko na siya sa maliit na lalagyan kasi ayaw ko magkalat dito. Pero normally, sa mga probinsya, pinakalat lang nila sa buong corners ng bahay. So, ito, ilalagay ko natin sa may bintana with our sino Mama Mary ba to? Then, crucifix. So, we'll just put it here for the meantime.
wala pa tayo power. Pero lilipat din natin siya later on kapag naayos na yung bahay. So, explain. Yan. Explain namin sa inyo. Ah, by the way, may magandang view tayo dito. Makikita natin or pag nasa balcony tayo, yung Burj Khalifa. Burj Al Arab. So magandang view yan kapag Christmas and New Year, no? Maraming fireworks. And then on the side is Mall of Emirates. Hindi siya makita dito. Then this is our living room. So, dyan, siguro dyan ang sofa. Tapos aayusin natin siya. Papakita ko yung layout later on. Then sa dulo is yung sa balcony. Okay, then let's go to the kitchen. This is our kitchen, see? Yan, nakakapagluto na ako ng maayos. Yan, so dito ang aming, anong tawag dito? Lavatory. Yeah, kitchen sink. Sink. Then all of these cabinets nila, diba? Mga cabinets nila, then you have this. This is for our stove. Dito na, stove. Then, yan, for our fridge. Tapos, dito ay for the laundry, and this is what you call, ano tawag dito? Maliit na toilet for Wash. yeah, for meron tawag Makeup. ano tawag dyan? Makeup toilet. It's for yung maliit na Makeup toilet. ano, hindi ko na-explain ang maayos. Okay na. Then what naman? Ito. This is our bedroom. So, aayusin namin ito. But we are going to use the old furnitures na meron kami. Tapos, i-check lang namin kung maayos yung space, kung makakaya niyang i-accommodate lahat ng mga furnitures namin. Kung sobra, then we'll try to get rid of it. Kung sakto lang, ayusin namin siya ng maayos, ng maganda. Okay, and one more thing na gustuhan namin po is we have a beautiful bathroom. This, wala kaming bathtub. And kaya namin napili ko dahil shower po ang gawin namin. Hindi namin kami bathtub. Like what we have in our own apartment. Which is, mas practical to, no? Madaling linisan compare mo sa bathtub. Correct. And it's so huge. Maganda, pwede akong mag-makeup tutorial ba? Hindi, ano tawag doon? Skincare. Mag-skincare routine. Okay. Gagawa tayo. Okay, guys. guys, good morning. So, ito na po yung heavy lipat namin. So, I'm just waiting for Patrick and the other movers para ilagay na lahat ng ibang gamit. So, yan po lahat ng mga gamit namin. With all this. And puro tumbak pa lahat later on.
Ayan. So, wala pa yung bed namin, wala pa yung sofa, wala pa rin yung iba pang furnitures. So, sa kusina, ayan, hindi pa tapos. So, mamaya, magbe-video ako ng mga trabaho na gagawin namin later on. So, nandito rin ang cousin ni Patrick para tulungan kami sa pag-aayos. See you later, guys!